The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nasa likod po ang kakakwento sa illegal na droga. Ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragong Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, isang ina ang dumulog sa ating tanggapan upang bawiin ang kanilang anak sa poder ng dati niyang kinakasama matapos na ipagdamot umano ito sa kanya. Ang panawagan ni Cristina Basqueñas. Panoorin po natin ito. Ako po ay lumalapit sa tabang ora mismo upang manawagan na ibalik na sa akin ang anak ko. Bilang isang ina, napakasakit po na malayo siya sa akin. Wala po akong ibang hangad kundi ang makasama at maalagaan siyang muli. Maraming salamat po. At makakausap natin via Zoom si Cristina Basqueñas. Magandang hapon na Nanay Cristina. Magandang hapon po, sir. Opo, Nanay Cristina, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano man tong na ilayo po itong anak po ninyo sa inyo? Bali po, sir, is yung pinag-awayan po namin, pwede po, sir, Bicol. Sige po ma'am, kung yan po yung gusto nyong Opo. lingwahe. Opo. Nagpuon po ito, sir, na pag-iwal me. Dumaan na po sa, kasi kung birthday po kang tiyaon ko, September, ano po ate ito, 7. Kaya po Apo. kayo nag-iba siya so aki ko. Tapos, tigsalaan niya, sutugang ko na, tigpabayaan da, kan tugang ko dumaan na hinangon da. Siyempre po, pag mahinangon po ito ta, duman sa na po siya nakakakawat, pag yaon po duman sa harong ni talaga. Yaon sa na ito duman sa laog, dahil sige cellphone, dahil siya nakakakawat. Kaya pag nakaluwas po ang aki ko, ugmahon ito, muya niya may kakawat. Sabi ko niya ko, dahil man po ito, dahil may ito, papabayaan kan tugang ko. Siyempre, padabaw ito kan tugang ko. Kaya duman man po nadagat subuot ko. Tapos so, kinaagahan po ka ito. Kaya trabaho ko ba kaya kung di sa Laguna. Dahil po akong rest day pa ka ito. Tapos, Domingo po may lawag ako ka ito. Ang luwas ko for. Nagpaaram po ako sa iya na niya ko. May irinuma na dumanan. Pero ang kaiba ko po, katrabaho kong lalaki, duman po sa harong katrabaho kong lalaki. Pero yung po duman sa agum niya. Tapos sarong bakla po. Kami po ito. Ang ano ko man lang po, maiba ako. Tamoy ako man mag-ugma pa po. So, terminas na po ako o trabaho. Apo. Takang niya po, kaya ako sa Bicol, sir. Opo, so ang nangyari ma'am, Tapos na, opo, so ang Tapos nangyari po, po ay nag-ipon na, po. dahil sa nagalit po Tapos itong po. kinakasama mo sa inyo na dumalo ka sa isang pagtitipon, sa isang birthdayhan. ano po, ano lang po yon parang pag, yung nag-ugma lang po kami, pagalong po kami sa trabaho, tawarang rest day, Opo. tapos, nagpigparajat niya po ako kay Marauto, na, Okay. So ibig sabihin,
pumunta ka sa isang birthdayhan, tapos hindi ka ba pinayagan nitong mister mo na pumunta dun sa selebrasyon na yon, kaya nagalit po ito? Opo, pero nagpaalam po ako sa kanya. Okay naman po sa pagpaalam ko sa iya, kaso di ko po yun sa mga sinabi niya sa ko. Although may mga screenshot po ako digde. Opo. Tapos, di ko na po kinaya sa buot ko sumating tatalam niya sa kong marauton. Kaya nakatalamp ako sa iya. Nasakal na ako sa iya. Opo, ano Kaya, yung kuya po, ano po yung naglalaman ng screenshot, ma'am? Ano yung mga sinabi po sa inyo ng mister po ninyo, yung dati mong kinakasama? Wait po, basahin ko lang po, sir. Ayan. So, partner, mukhang Siguro- marami talaga Wait lang itong po. pinagdaanan si Mrs. ano? Okay. Pero Mrs., Basta po. kahit wag mo na pong basahin yan, ano yung pagkakaintindi mo doon sa mga binabanggit or sa na-receive mong mensahe galing kay Mister? Ang sinasabi niya po sa akin is nagpagalaw daw po ako. Ayun. Wala naman. So, binabanggit ni Mister na pumatol ka sa ibang lalaki. Opo. Wala naman po silang proof. Pero nung nagsimula po na nagkakaroon po sila ng pruwebes, yung nag-away na po talaga kami. Yung nakipaghiwalay na po siya sa akin, tapos pinagbigyan ko yung paghiwalay niya sa akin. Tapos yun po, may nanligaw po sa akin na lalaki, pero pinahinto ko na po ngayon kasi yung iniisip ko na lang po is yung anak ko. Okay. So, meaning to say nito, Christina, after nyong mag-away ni Mister, nagkahiwalay na kayo, merong nangligaw sa yung lalaki. So, yung panahon na yon, Opo. parang ginamit yon ng Mister mo para sabihin na meron kang ibang kalaguyo. Opo. Ayan. Ayun. Nanay Pero Christina, may proof po sila na pinakialaman niya po kasi yung cellphone ko dito sa Laguna eh. Pinakialaman yung Tapos cellphone pinag-send niya mo. po sa ibang tao. Okay, wait lang, Christina. No, pinakialaman yung cellphone mo. So, yung cellphone mo, meron bang nabasa? Meron ka bang kausap or conversation patungkol doon sa Meron po. isang lalaki? Opo, pero wala na po kami nun. Hiwalay na po kami. Iniwalayan niya na po ako. Okay, pero yung conversation na yon, kayo pa ba ni Mister noon or tapos na? Hindi na po. Tapos na po. ayan. Kayo po ba, Nanay Christina, ay kasal ni Jeric? Hindi po kami kasal. Okay, so kailan kayo nagkakilala nitong ni Jeric? Po? Ilan taon kayo nagsama at kailan kayo nagsama nitong ni Jeric? Ay, 5 taon na po kami, sir. Nagsama po kami 5 taon na po. Opo, at kailan lang to nangyari, itong nakita na pinapakailaman This itong lang. conversation ninyo? September lang po. This September. Ngayon lang taon? Opo. Opo, at umantong Kasi ngayon? ang problema po dun eh, pinagkakalat niya po. So pinagkakalat yung nabasa niya dun sa conversation ninyo ng Opo, sinasabing po- lalaki. Opo, sinend niya po dun sa GC namin magkakaibigan. Pinakialaman niya po privacy ko po yun. Hindi niya po yung pwede pakialaman kasi wala na po kami nun eh. Okay. Ano yung mga sinasabi niya sa GC po ninyo? Sabi daw, ano po to eh, sabihin ko pero mas parang masamang na marinig. Ganito po yun eh. Sabi niya, para daw na nag-irihi na daw po ako sa sarap. Malaki daw yung titi ng lalaki. Hindi pa naman kami nagsasama noon. Yung lalaking minimin niya is, magkaiba po kami ng shifting. Kaya di po Ayan. talaga kami magsasama ng lalaki. Nanay Christina, maaari bang medyo hinay-hinay lang po tayo sa mga bad words kasi marami po sa atin na nakikinig or nanonood pong mga bata. Okay po? Opo. Opo. Siguro, Opo, ma'am, pasensya na po. sinasabi niyo po sa pagkakakwento niyo, hiwalay na po kayo nung September at nakita po itong conversation niyo po ng lalaki. Opo, pumunta po siya dito sa Laguna eh. Opo, simula po ba nun ay hiwalay na kayo or sino po yung nagpasya na maghiwalay po kayo? Siya po ang sumabing makipaghiwalay na sa akin. Tapos tinugutan ko po siyang makipaghiwalay sa kuya. Opo, so siya po ang nakipaghiwalay po sa inyo. Opo. Opo, regarding Opo. naman dito sa Pinagbigyan bata. ko po siya sa kagustuhan niya. Opo, regarding naman Sa dito bata sa po. bata. Sa bata po. Opo, Ang sino sabi po niya yung sa ako, nagdesisyon na sa kanya yung bata? Siya po. Ang sabi niya po sa ako,
Dahil may dapo iyan, dahil dapo pwede sa mo siya, dapat ang may karapatan kang aki. Okay, Christina, matanong ko lang bakit ka pumayag na kunin itong si Jeric yung anak mo? Though alam mo naman na hindi kayo kasal. Opo. Although, ma'am, alam ko naman po, ma'am, na may nagawa akong mali, pero hindi po ibig sabihin nun na maraot na po akong Anong mali? Anong mali yung nagawa mo, Christina? Yun po yung nabasa niya pong conversation. Ay, so yun yung pinanghawakan niya na ginamit niya pang takot sa'yo or ginamit niya para siraan ka sa ibang tao para makuha niya yung anak ninyo sa poder mo. Opo. Nilayo niya po sa akin eh. Pero sa akin naman po nung una, sabi ko okay lang na nandun sa kanila yung anak ko. Pero nagpaalam pa ako sa kanila na kung pwede isama dito ng kapatid ko yung anak ko kasi yung kapatid ko pupunta dito ng Laguna, kukuha ng gown. Okay, Sabi wait lang. nila, hindi daw Wait pwede lang, Christina, dito. linawin lang natin. Etong pakikipagrelasyon mo sa iba, tama ba natapos na kayo ng relasyon mo dito kay Jeric sa tatay ng anak mo? Po, tapos na po. Sigurado ka natapos na kayo niyan? Opo. Okay, sige. Pero mamaya papakinggan natin yung side naman na ni Jeric, Pero Opo. gusto ko malaman ngayon, Christina, ilang taon na ba itong anak ninyo? 4 na taon po. 4 na taon. So, simula ba ng 4 na taon or 3 taon? Ilang taon yung anak mo nung kinuha ni Jeric sa'yo? Ngayon lang po, 4 na po. Okay. 4 na taon na nung kinuha ng tatay itong bata sa'yo. Opo. Okay. So, sige Christina, dyan ka lang, dahil nasa kabilang linya na ng telepono, itong si Jeric. Okay, mamaya Christina, babalikan ka namin. Makinig ka muna kasi nasa kabilang linya na ng telepono itong si Jeric, ang dati mong kinakasama. Jeric, magandang hapon. Hello po. Okay. Jeric, kanina, yung kinakausap namin si Christina, panay yung sagot mo. So, parang meron kang hindi nagugustuhan sa mga sinasabi ni Christina. So, maaari ba namin malaman kung ano yung rason mo? Bakit mo pinagdadamot yung anak mo dito kay Christina? Sige po, ma'am. Pwede pong Tagalog ay Bicol din. Kung kaya mong Tagalogin, mas mabuti, Jeric, para magkaintindihan din tayo. Ay, Bicol ma'am, para mailuwas ko talagang ko. Hindi, kaya mo yan. Kaya mo yan. Hindi po. Sige. Bicol na lang, ma'am. Iyo po. Isipon niya po, ma'am. 5 taon. Naging ko siya. Wakang-waka siya kayo. Nagpun kami sa Mayo. Nagkarong kami. Tapos yan, may nabuong aki. Tapos, may pangalan siya dyan sambulan sa Laguna. Naghanap na tuloy siyang iba. Okay. Saka August 31, ma'am, open pa kami kayo. Duman siya nag-ibong account. Okay. So ibig mong sabihin, Jeric, kayo pa, nagsasama pa kayo nitong si Christina, nagsisimula pa lang yung relasyon nyo, meron ka nang nalaman na itong si Christina ay nagloloko na. Hindi po, ma'am. Ngayon pa lang niya nagloko, ma'am. Okay, wait lang, Jeric. So tama yung binabanggit ni Christina na nangyari itong nagkaroon siya ng ibang lalaki, tapos na yung relasyon ninyo. Hindi pa po, ma'am. Okay pa po kami nun, ma'am. August 31. Nakakalito ka naman nakakalito ka. Kaya nga sinasabi ko kanina, kung etong binabanggit mo na nang loko ito si Christina, ay kayo pa. Okay, kami pa po. Oh, bakit sinasabi mong hindi na? Okay, sige, kayo pa. Tapos, Sabi ko, ma'am, hindi kami dito mag-uusap. okay, Jeric, ganito ang tanong ko ngayon, totoo ba na pinagdadamot mo kay Christina, yung bata? Dahil may po, ma'am, tigdamot. Ang sabi nga pag umuya niyang mahiling aki, madigdi siya sa muya. Tapos, bakit nagre-reklamo ngayon si Christina? Sabi ko, parang siya iya. Kasi nga, siya, guilty kaya siya, ma'am. Guilty sa anong bagay? Guilty sa anong bagay, Jeric? Hindi po, kung mag-uusap po kami, sa na lang, doon na lang sa munisipyo ng dito sa Sandali lang, Jeric. Tinatanong kita, Jeric, saang bagay guilty itong si Christina kasi binabanggit mo? Di ba yung nahuli ko? Kaya pumunta kami ng Laguna nung anak ko. Tapos doon ko nahuli yung kababuyan na ginagawa niya sa Laguna. Di ba nga siya dyan, ma'am,
isang buwan. So, ibig Nagawa sabihin... na agad ng Okay. So, nung uminom siya, di siya umuwi dun sa inuupahan niya. So, ang binabanggit mo ngayon, Jeric, So, sa tingin mo, Jeric, nagsisinungaling ngayon si Christina dahil sinasabi niya na... Yes po. Okay, nagsisinungaling si Christina. May mga ebidensya po ako, ma'am. Okay. Kaya kung saan lumabot, ready po ako. Okay, ang tanong ko ngayon, Jeric, bakit kinuha mo yung anak mo dito kay Christina? Ma'am, hindi ko po, nasa poder ko talaga yung anak ko kasi umalis siya sa bahay namin. May bahay po kami sa Albay. Ah! Sinong mag-aalaga ma'am ng bata ng anak ko? Ayun. So, iniwan nitong si Christina, etong anak nyo sa poder mo. Opo, umalis po siya para maging maayos yung buhay namin. Pero siya lang pala yung sisira. Okay, bakit, anong rason ni Christina? Bakit iniwan niya itong anak ninyo sa poder mo? Para po magtrabaho. Kasi may bahay po kami sa Albay. Marami po ang pangarap. Okay. So, pinayagan mo si Christina magtrabaho dahil sa pangarap ninyo. At tapos ma'am, lang po lang siya ng experience. 3 months lang daw. Kasi may nag-a-apply silang pa ibang bansa. Okay. Tapos? Di pa nga isang buwan, nakita ko na naglolo ko na. May ebidensya ko ma'am. Kahit saan tumabot. Okay. Maglalaban ko. Okay, balikan natin si Christina. Christina! Okay. Ma'am, Okay, nakukuha yung sinasabi niya po, wait hindi lang. ako umuwi. Wait yun lang. po yung araw na nag-inuman kami. Okay, wait lang, Christina. Nakukuha ko yung binabanggit ni Jeric na kaya pala nasa Opo. poder ni Jeric yung bata dahil nagpaalam ka na magtatrabaho ka para gumanda ang inyong buhay. Ganun po, ma'am. Wait lang po, mama. Sige. Pag nagtatrabaho po ako dito kasi wala naman sa utak niyang magtrabaho eh. Sige. Tapos, sasabihin niya na iniwan ko sa kanya nung anak. Iniwan ko sa bahay namin. Pero, di siya nagpaalam sa akin. Idadala niya dun sa lugar nila sa Kamsol. Ayun. Jeric! Siyempre. Dinala niya po dun eh. Di siya nagpaalam sa akin. Yun po ang niya. Sige po, sige po. Anak ko yan ako nagluwal dyan eh. Tapos, sinisingil niya ako sa 5 taon, sinisingil niya ako ng 100,000. Eh, yung pagsilbi ko sa kanya sa 5 taon, siningil ko ba siya? Kahit nga pagtimpla ng kape, kuha ng kanin sa plato niya ako, wala siyang narinig sa akin. Eh, kinasubog ka babae mong tao. Ngayon lang ako nagsaya, ma'am. Sa buong buhay ko, sakal ako sa kanya, hindi ko naman maisisin yung sarili ko. Ayan. Kahit pumunta ko sa bahay ng kaibigan ko, kailangan kasama pa siya. Ayan, maitanong ko lang kay Christina, bago ka pa lumuwas ng Maynila, ay kayo ba ay hiwalay na nito ni Jeric? Kami pa po siya, namin ko kami pa po. O ilang araw pa lang o ilang buwan nalaman niya na etong conversation mo sa ibang lalaki? Wala na po kami niyan eh, nung pumunta siya dito. Ilang buwan? Sabihan ko nga siya po na wag na, di pa naman po nag-ilang buwan eh. Ah, okay. Hindi pa nag-iisang buwan ay nakahanap ka na ng Opo. iba. Pero sinasabi mo, Hindi naman po, sinasabi hindi naman po mo, siya nakahanap ng iba kasi Okay, ganito. Tama. ikaw lang po yung Ganito. pinagigil ko na po yung lalaki. Oh, wait lang, para maging malinaw, Christina, binabanggit mo na nagkaroon ka ng ibang ka-chat na lalaki or ka-text, Opo, kausap. inamin ko po. Okay, nagkaroon ka ng Opo, ibang inamin lalaking ko po. kausap sa text or sa chat. Opo. Wala na kayo Opo. nitong si Jeric. Wala na po. Okay, eto, kailan kayo totally or nagkaroon ng kalinawan na kayo ni Jeric ay tapos na? Nung nakipaghiwalay na po siya sa akin, doon na po, tinapos ko na po ang lahat. So si Jeric ang nakipaghiwalay. Siya po talaga, pinagbigyan ko lang po siya. Okay, so wala ka talagang plano na Nakapabalik na rin niya? makipaghiwalay kay Jeric. Wala po, kasi nga, nung araw po yun na mag-iinuman kami, nagpaalam po ako sa kanya. Okay. So sa tingin mo ba yung pakikipaghiwalay sa'yo ni Jeric, ano yung rason? Dahil ba dito sa pakikiinuman mo? Dahil ba sa may nabasa na siya? Doon po sa pakikipag-inuman, Nung nabasa, tapos na yon. Nakipaghiwalay na siya sa'yo. opo. Wala Ayan. na po kami noon, nung nabasa niya yun. Okay. Pumunta siya Ayan. dito. so Sige. ibig sabihin partner, nauna,
yung before ito maghiwalay ang dalawa, ay nauna munang makita itong conversation Oo. at magselos Pero, itong si Jeric. Christina, sa tingin mo, sino bang lalaki or karelasyon ang hindi magagalit na yung kanyang karelasyon ay nakikipag-inuman sa ibang lalaki? Po, hindi naman po, isang bakla po yung kasama ko, tapos yung isang lalaki, andun po yung asawa niya. Malapit lang po yung sa apartment na tinitirahan namin eh. Tapos yung masakit pa po nun, nung pumunta po siya dito sa Laguna, yung gamit ko po nasa labas parang basura, hindi pa naman po ako nag-isang buwan dun sa apartment eh. Bayad ko po yun. Okay, Ayan. so ngayon, Pinalayas po nila ako. okay, so ngayon, Christina, kaya ka nagagalit, kaya ka nag-oorimentado dahil ayaw nang ibalik ni Jeric yung anak mo sa'yo. Opo. Okay. Isa po, yun po talaga. So ngayon, ang tanong namin sa'yo, Christina, meron ka bang maibibigay sa amin na assurance na talagang maaalagaan mo itong anak mo pag nakuha mo yung kustudiya sa tatay? Opo, maalagaan ko po talaga yun kasi nagtatrabaho po ako para sa anak ko eh. Kung di po ako magtatrabaho eh, mag-aasa na naman po ako sa kanya, tapos sasabihin niya naman, pinalamon niya na naman ako. Gusto ko pong tumayo sa sarili ko pa na walang inaasahang tao. Okay, so paano yan? Yung bata ay naandito, nag-aaral na ba yung anak ni, ay hindi pa no? So 4 years old pa Yun nga lang. po yung problema eh. Nag-aaral na po yun eh. Oh, nag-aaral na. So ano magiging Ano desisyon po ako sa mo? anak ko eh, naawa po ako eh. So ano yung magiging desisyon mo, Christina? Nag-aaral na yung anak mo, dadalhin mo ba dyan? Gusto ko po. Pwede ko naman pong dalhin dito eh kasi tapos may kapatid po ako, andyan po sa Albay, siya pong mag-aalaga. So gusto mong mangyari, Nagtatrabaho po ako. ipapalaga mo yung bata sa kapatid mo dito sa Albay. Pwede din naman din po dito sa Laguna kasi may inuupahan din naman po ako. So ang gusto mo lang talaga, nasa puder mo o sa pamilya mo yung anak ninyo. Opo, kasi pinagdadamot nga po nila sa amin eh. Tapos, nung araw po na may birthdayhan po doon sa lugar na kapatid ko, tapos andun po sila, kahit man lang po isang minuto, di man lang po dinala doon sa bahay. Ayan. Nanay Sa bahay ng Christina, kapatid ko, ayaw opo. nilang ipakita. Opo, Nanay Christina, matanong ko lang, kailan mo huling nakita itong anak mo? Nung pag-alis ko po, nung nag-decision na po ako sa sarili ko na ako na magtatrabaho kasi siya po ay walang plano sa buhay, puno lang siya asa sa magulang niya. Alam mo, partner, nakukuha ko yung punto nitong si Christina. Kasi partner, ni minsan man daw, yung may okasyon, hindi man lang daw pinakita, hindi pinakausap sa nanay. Kami lang yung papi. So masakit sa parte ng nanay, ano? Masakit sa parte ng nanay Siyempre, na gano'n. siyam na buwan mo. Siya nagtatrabaho, ibinibigay niya yung lahat ng pangangailangan ng bata. Tama. Tapos ganun pa yung mangyayari. So balikan natin itong si Jeric. Jeric! Buwan po ka nagdyan yan. Wala pa po yan may naipadarang kwarta. Hindi man po yan matatakam na nagsusustento ko siya. Bakit? Bakit, Jeric? Sa tingin mo ba, nung nasa puder mo, magpapadala itong si Christina na hindi mo nga daw sa kanya pinapakausap, hindi mo man lang pinakita? Ma'am, ilang araw pa lang, ma'am. Ilang araw pa lang. Oo. Okay. Ilang araw pa lang po. Ganito, Jeric, Jeric, ipapaliwanag ko sa'yo yung nalalaman namin sa patungkol sa batas. Kapag ang magulang ay hindi kasal, Ano po yan, ma'am? alam mo, ano yung susunod? Ano yung susunod? Basta po. Sige, paliwanag din ako. Ano yung susunod sa sasabihin ko kung talagang alam mo? Pag ang magulang ay hindi kasal, yung bata ay, Nasa ina. yan! Okay, tama, tumpak. Pag hindi kasal ang mga magulang, yung bata, especially minor de edad, dapat nasa nanay. May ano po ako, may mga ebidensya naman ako habang kami pa, nagluloko na siya. Hindi mo yun pwedeng gamitin, Jeric, na pasandalan na para lang makuha mo yung karapatan mo sa bata. Kailangan mo yan idaan sa tamang proseso, Jeric. Idadaan naman po talaga ng tamang proseso. Huwag na dito sa on-air talaga ito. Especially, Jeric, kung yung pag-uusap ng dalawang tao ay tapos na sa relasyon ninyo. Hindi pa po kami doon, ma'am, tapos. Binabanggit nga ni Christina na tapos na kayo. Okay, Jeric. So ganito na lang, Jeric, whether tapos na or hindi pa, dahil ayaw na sa'yo ni Christina, wala ka nang magagawa. Ngayon, ang pinag-uusapan natin, yung kustodiya ng bata.
Oo, sige po. Okay. So, Jeric, ano yung plano mo ngayon? Di, haharapin ko po kung anong plano niya. Kung ano yung plano ni Christina? Oo. Okay, ang plano ni Christina... Hihingi po ako, ma'am, ng assurance na hindi niya papabayaan yung anak. Okay, so balikan natin si Christina. Christina! Christina? Hindi ko naman po yan babayaan, ma'am eh. Alam naman po yan ng anak ko na pag pinapagalitan siya ng papa niya, sa akin palagi pumupunta. Okay, Christina, ganito na lang. Dahil itong si Jeric ay mukhang hindi naman talaga laban pa sa'yo patungkol kung kanino yung kusuriya ng bata. Ang gusto niya lang malaman, kung talagang hindi mo mapapabayaan yung bata. Hindi po talaga, hindi po. Okay, so sige. Jeric, napakinggan mo si Christina. Paano man pag napabayaan niya na? Hindi nga daw, masyado kang nega. Hindi nga daw niya papabayaan. Now, kung mapabayaan ni Christina, doon tayo papasok. Eto, papasok. Pakinggan mo, ano? Para mas malaman natin ang maaring maging aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Josie Conde, ang Social Welfare Officer 2 ng MSWDO San Jose, Camarines Sur. Eto, partner, dito natin itatanong sa MSWDO kung mapabayaan ng nanay yung bata, ano ba yung pwedeng gawin ng tatay. Okay. Ayan. So, nasa At linya na. Nakikita ko naman kay Jeric, gusto na rin. Or Alam mo, partner, may kwensya na Oo. pwedeng ibigay dito Alam mo, sa bata. partner, believe din ako dito kay Jeric. Kasi yung pagiging tatay niya, gusto niya talagang magawa. Or talagang Yes, oo. So, yung kagustuhan niya na maging tatay sa bata, andon. Yung eagerness niya na alagaan yung bata, andon. Ayan. Okay, pero... Ang kinakabahalan niya lang, kung paano maalagaan Oo. nito ni Christina, itong anak nila. Correct. Doon siya, partner, parang nagdadalawang isip. Kasi nga, itong si Christina, baka daw mapabayaan. Kaya So, andyan itatanong na. natin yan. Okay, nasa linya na ng telepono ang MSWDO. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon po. Apo, Ma'am Josie, magandang hapon po sa muli. Opo, ma'am. Apo, ma'am, matanong lang po namin, sa ganito pong sitwasyon, may karapatan bang ipagdamot ng tatay ang kanilang 4 years old na anak sa nanay? At depende po yun, kung hindi po sila kasal. Kasi ganito po yun, pag hindi po sila kasal, ang may parental authority po niyan ay ang nanay. Opo. Opo. Tapos, kung halimbawa si nanay nagtrabaho po sa malayong lugar, sa side niya po ng nanay, maiwan. Pero depende po if safe ba yung bata doon sa Opo. sa iwanan ng nanay. Tapos doon yung po- si tatay na po, Doon po, Ma'am Josie, sa nababanggit niyo pong dalawa, pasok po yun kay Christina dahil hindi po sila kasal. Siyempre po, yung parental authority ay kay nanay. Yung pangalawa Opo. naman po, yung kung wala po dito yung nanay, meron daw pong kapamilya na mag-aalaga po sa bata. opo, sa mother side po. Apo. Okay. So, Ma'am Josie, ito pa po. Ano po yung maaring kaharapin na penalidad ni Tatay Jeric sakali pong magbatigas po siya na ibigay po dito kay nanay yung kustodiya po ng bata? Ay, magkakaroon siya ng kaso niya ng kidnapping kung hindi niya po ibibigay. Pero, sana din, for the best interest ng child, ng anak, kailangan po, idana lang nila sa mabuting usapan. Kasi Opo. biologically, sila ang parents ng bata. Opo. Tapos, kung saan ang ikakabuti ng bata, doon na lang sila magdesisyon. Opo. Pero legally po, ang parental authority niyan ay nasa nanay, opo. nasa kay nanay. Opo. Okay. Ma'am Josie Base kasi... po saan, family Opo. code. Ma'am Josie kasi nababanggit naman po nitong si Tatay Jeric na amenable naman po siya na talagang alam niya yung batas na yung parental authority po dapat nasa nanay. Pero ngayon po, ang Opo. ikinakabahala po ni Tatay Jeric ay baka daw po hindi maalagaan yung bata. So, Problema na po yun ng nanay. Yun, okay? Oo. So, problema na po yun ng nanay. So, syempre po, Opo, hindi... mananagot po ang nanay niyan kung sakaling magkaroon ng abuses yung bata sa mother side. Okay. So, sundan ko lang po, Ma'am Josie, yung tanong na yun, kasi
mananagot syempre yung nanay pag napabayaan po yung bata. Ngayon, Responsibility po yun. Apo. Ngayon, ano po yung pwedeng gawin ni Tatay Jeric if in case na ganun po yung mangyari na mapabayaan po nitong si Christina yung bata? Bali, dadaan po sila sa tamang proseso. Titingnan po namin yung capability assessment nila ng tatay. Pero kung sakaling gusto ng tatay na mapasa kanya yung custody ng bata, magpapail na lang po siya ng petition para sa custody ng bata. Okay. Malinaw po yun. Opo. Tapos yung nanay, kung sakaling napabayaan yung anak sa kanya, si nanay naman po ang mananagot niyan. Ayun. Opo. Opo. Malinaw po. Siguro pahabol na lang po ma'am kasi gustong kunin itong makuha itong custody ng bata nito ni Nanay Christina. Ano po yung magiging proseso po nito? Sino po ang kukuha? Yung nanay? Apo, yung nanay po dito sa tatay kasi nasa tatay po itong anak po nila. Ano po yung magiging proseso upang makuha na po itong anak nila ni Nanay Christina? Opo. Yung biological mother po ay uuwi. Siya po ang kukuha mismo sa bata, sa tatay. Opo. Tapos, para po magkaroon ng magandang usapan, pwede naman po silang pumunta dito sa aming opisina para po ma-assist namin sila. Matulungan namin kung paano yung mabuting usapan o paano maganda ang kanilang decision sa bata. Opo. Siguro last na lang po siguro Ma'am Josie, ano na lang po ang Opo. maipapayo mo dito sa dating mag-asawa? Opo. Sa kanila po, bilang magulang ng bata, regardless kung kasal sila o hindi, sana po, pag-usapan na lang nila kung ano ang mas ikakabuti sa bata. Kasi, in the end, sila pa rin yung mga magulang. Opo. And kung talagang ayaw ng nanay, kung ayaw ng tatay na ibigay yung bata sa nanay, magkakaroon sila ng ng problema. Kaya idaan na lang po nila sa magandang usapan, pero tandaan lang lagi yung legally tawag dyan, usapan, yung parental authority ay nasa kay nanay. Okay. Okay. Po. Malinaw po, Ma'am Josie Conde, maraming Opo. salamat po at na-guide nyo po etong dating mag-asawa sa kung ano po yung dapat nilang gawin. With that po, Ma'am Josie, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa MSWDO San Jose, Camarines Sur. Opo. Thank you very much po. Bye-bye po. At ito partner, para masiguro na makukuha ni Christina ang custody ng bata at para sa formal na pag-usap nila ni Jeric, idudulog na din natin ito sa barangay. Nasa kabilang linya ng telepono si Ma'am Gina Blanco, ang Bausi Officer ng Barangay Salugan, San Jose, Camarines Sur. Magandang hapon, Ma'am Gina. Magandang hapon din po. Opo, regarding po dito sa issue ng dating mag-asawa, ito po ba ay naidulog na sa inyong barangay? Opo. Opo, at ano naman po yung naging action po ng barangay po ninyo patungkol po dito sa issue na ito? Kasi ako po yung Bausi officer, so nagpunta po ako sa bahay nila ngayon, kanina umaga. Nakausap ko na din po yung mister, yung bata, yung lalaki. Nakausap ko din, kasi ang niya naman, willing naman silang ibigay ang bata, pero may din sila whereabouts kasi kung ang nanay daw ang mag-aalaga, pwede nila daw ibigay ang bata. Opo. Pero kung ipapaano daw sa iba, parang ayaw ng tatay. Opo. So, lumalabas po na medyo ayaw pa po ni Jeric na ibigay po itong custody ng bata sa nanay. Ang gusto niya lang po, yung kung kukunin niya ang bata, siya ang mag-aalaga, yung nanay. Pero kung iba niya daw ibibigay, parang hindi niya pa ibibigay kasi gusto niya siya na lang ang mag-alaga. Opo, makipasok lang ako, partner. Sige, partner. Ma'am Gina?
Yes. Parang sa bagay na po yan na binabanggit nyo po, dyan na po papasok ay yung pagpapaliwanag po ninyo bilang kayo po yung bawsi officer ng barangay kung ano po yung sinasaad sa batas. Na dapat po, hindi pwedeng mag-demand yung tatay na kung sino yung pwedeng umalaga kasi base po sa batas, pag hindi po maalagaan ng nanay dahil nagtatrabaho, pwede po kung sino po yung mga kapamilya sa side po ng nanay. So may binabanggit po si Nanay Cristina na yung kapatid daw po niya ay willing mag-alaga dahil si Cristina po ay nagtatrabaho sa malayo at magpapadala ng suporta sa bata. Ano po, sinatihan ko naman po siya kanina, sir. Ano po Sabi yun? ko sa kanya, kung ang batas, sabi ko sa kanya, kung ang batas ang masusunod, talaga kung sa nanay yan mapupunta ang bata. Opo. Tumpak po. Sabi ko sa kanya. Opo. So, kumusta po, ma'am? Naintindihan po ba nitong si Jeric yung binabanggit po ninyo na ganun po talaga yung nakapalaman po sa batas? Oo, naintindihan niya naman, sir. Opo. So, ano na po yung naging decision niya sa pag-uusap po ninyo? Iyan lang, niya, siguro gusto niya rin makausap yung asawa. Okay. So, Oo, yung asawa niya rin, gusto niya rin makausap para magkalinawan din sila. Baka naman hindi sila nagkakaintindihan masyado, kaya kailangan natin magpagkausap din sila ng asawa. Okay. So, siguro po, Ma'am Gina, sa paraan po ng inyong pakikipag-usap dito at pagpapaliwanag kay Jeric at sa tulong din po ng inyong barangay ay matutulungan po itong mag-asawa para naman po ay maging maayos po yung turnover ni Jeric sa bata, sa nanay at syempre yung welfare ng bata ang ating pong pinag-uusapan. Opo. Siyempre yung ng bata ang talaga dyan. Opo. Sa puntong yan po, Ma'am Gina, ano po yung pwede nyo pong ipayo dito po kay Jeric at dito po kay Nanay Cristina? Ang may payo ko lang, sir, sa kanila, siguro naman mag-usap sila kasi baka hindi sila nagkakausap masyado. So, kailangan natin bigyan sila ng pagkakataon na magkausap. Kung sakali man pumunta dito ang asawa niyang babae, matigyan sila ng pagkakataon na magkausap na. Okay po. So siguro po Ma'am Gina, dyan po sa inyong tanggapan, ipagharap na lang po natin dyan po sa inyo at tulungan na lang po natin para maging smooth po yung turnover ng bata sa nanay at kung ano man po yung magiging usapan po nila ay mailagay po sa formal na dokumento. Opo. Okay. With that po Ma'am Gina, maraming salamat po sa inyong oras. Maraming salamat man, sir. Opo, sige po. Naging sir Sir ka na. Opo, mukha bang lalaki Papalit-palit boses tayo, ko partner. Oo. Pag minsan ako, ma'am, ikaw yes, siya. sir, opo. Sige, balikan natin si Ma'am Cristina, Hello, Ma'am Cristina. Hello, ma'am. Ayan, eto, Nanay Cristina, maitanong ko lang. Wala na bang pag-asa na magkabalikan kayo ni Jeric? Ayoko na po kung ano-ano pang pinagsasabi nila sa aking magkapatid eh. Ayan, kung meron kang mensahe kay Jeric, ano po yon? Ano na lang po, pasensya na. Humingi na pa ako sa kanya ng pasensya eh. Through chat, tapos sabi niya sa akin, pinapatawad niya na daw ako, pero yung anak daw, hindi ko din makukuha. Tapos, sure naman po ako na hindi mapapabayaan yung anak ko eh. Kasi sa kapatid ko po iniiwan niya pag iinom siya. So dati na pala na iniiwan nyo sa kapatid mo, itong anak ninyo, tuwing meron kayong pupuntahan, especially itong si Jeric, pag merong inuman session. Okay. Opo, palagi po yan eh. Sige, si Jeric Kaya naman. nagagalit yung iba kong pinsan. Okay, Jeric. Hello po, ma'am. Okay, Jeric, paano yan? Alam mo naman yung batas at napakinggan mo naman si Cristina na hindi niya papabayaan yung anak po ninyo. Sige po, kung gusto niya po, ma'am, siya po ang kumuha dito ng bata. Huwag po yung kapatid niya. Okay. So, Cristina, okay ba sa'yo na ikaw yung kumuha ng bata? Opo, uwi po ako. Okay. Jeric, napakinggan mo si Cristina. Uuwi daw siya para siya mismo personal na kumuha ng anak ninyo. Ma'am, gagawa po kami ng kasulatan na pag napabayaan niya yung bata,
kukunin ko sa kanya. Okay, Apo. so pwede yan kasi nangako din si Christina na hindi niya papabayaan. Okay, karapatan mo yan, Jeric, ano? Karapatan mo yan na pag napabayaan ng nanay yung bata, syempre papasok dyan yung parental authority mo naman dahil ikaw ay tatay ng bata. Paano po ma'am pag ano pala? Pag, hindi nga nito. Paano pag? Yung ano yung kapatid niya kasi ma'am, ikakasal na yan. Eh yung asawa, di ba asawa? May Okay. asawa na siya. Okay, Jeric, magandang tanong yan, Jeric, ano? Kasi parang iniisip mo ngayon, paano kung pumasok sa pagpapamilya itong kapatid niya at mapabayaan yung anak mo? Magpapamilya na po talaga yan ma'am. Kaya nga, alimbawa, yan yung mga tinatanong mo. Baka mapabayaan yung anak mo sa poder naman ng kapatid nitong dati mong asawa. Ngayon, Jeric, hanggat merong kapamilya itong sinanay na handang mag-alaga, handang kumukup sa bata, hanggang sa dulo ng kanyang angkan, pwede yan mangyari. Mabait yung kapatid ko eh. Madami naman sigurong angkan itong si Nanay Christina. Sige po, sige po. Okay, hanggat na hindi nauubos yung Jeric, wala ka pa doon. Hindi ka pa pwedeng pumasok doon. Okay, Jeric? Ma'am, may bahay po kami ma'am sa Albay. Baka pwede kung gusto nila, dun sila tumira. Magkakaroon ako ng peace of mind. So ang, Security ng anak ko yung ano eh. so ang gusto mo, Jeric, ngayon mangyari, ang gusto mangyari mo, Jeric, yung bata at itong si Christina, tumira dyan sa bayo sa Albay. Ito kasi ma'am, wala naman po talaga silang bahay. Yung bahay nila yun sa kabilang barangay, pinag-aaway-awayan yun ma'am. Wala silang ano. Okay, Jeric, ganito, Jeric, ano? Jeric, naiintindihan kita kasi gusto mong mag-provide pa rin dito sa magnanay mo. Kaya lang, hindi na to yung concern, ano? Hindi na to yung concern. Ang concern lang dito ni Christina ay patungkol sa bata. Now, kung meron kang inu-offer, bilang ikaw yung tatay ng bata, saludo ako dyan sa iyo. Pero, depende pa rin yan sa magiging desisyon ni Nanay Christina. Pero pagdating dun sa bata, klarado na sa'yo, Jeric, na uuwi itong si Christina para kunin yung anak ninyo, okay? Hindi na po ba kami mag-uusap-usap sa ano? Mag-uusap-usap, Or munisipyo? mag-uusap-usap kayo sa barangay, Jeric. Etong okay? Opo. Okay. At eto, Christina, makinig ka. Meron din kaming staff na sasama sa'yo para formal mong makuha itong anak mo. At huwag kang mag-alala dahil aalalayan ka namin hanggang makuha mo yung kustudiya ng anak mo. Opo, salamat po. Okay. So, sa huling pagkakataon, Christina, kailan ka nga uuwi? Mamaya po kasi yung pasok ko. Magpapail pa lang po ako ng leave. Okay. So, probably next week. Opo, next week po. Okay, Jeric, abangan mo by next week, uuwi itong si Christina para makapag-usap kayo, para personal kayong magkaroon ng kasunduan patungkol sa inyong mga anak, sa inyong anak. Okay, Jeric? Sige po. Ayan, Ayun. at huwag kang mag-alala kasi hindi naman siguro ipagdadamot ni Nanay Christina yung karapatan niya bilang makita or makasama itong anak niya. Hindi naman talaga namin yung pagdadamot. Ang sabi lang namin, kung gusto nilang makita yung anak niya, dito sa amin. Okay. Ulitin ko, Jeric, hindi ikaw yung magdedesisyon kung saan ititira or kanino ipapaalaga ni Nanay Christina yung bata. Okay. Sige po. Okay. So, Ayan. okay na, partner. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ina ang dumulog sa ating tanggapan para sa kanyang lumulobong hospital bills na umabot sa kalahating milyon. Ang ating pagtugon sa kinakailang alalahanin. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal
as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin maray na aldaw sa indong gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas.
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona Candiculancho! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Nagbabalik ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Edeline Benepayo matapos na manganak sa kanyang kambal na anak ay 3 buwan pang kinakailangan mamalagi sa ospital. Ang isa niyang anak kasi ay nakitaan ng sintomas sa dugo, rason para lumubo ng kalahating milyon ang kanilang hospital bills. Magandang hapon po sa iyo, Nanay Edeline. Magandang araw po. So, ilang buwan pa lang nung matapos kang manganak? Maga 3 months na Maga po. 3 months pa lang. So, kumusta ka ngayon? Okay naman po. Pero po, medyo po mapagal po kasi po yung saro po kaya yaon sa bahay, yung saro po nasa pedya. Ayun. So, medyo mahirap sa sitwasyon mo ngayon bilang nanay dahil yung kambal mo, yung isa, nasa bahay na ninyo, yung isa, nasa ospital pa. Bakit? Ano yung kalagayan nitong kambal mo, Edeline? May problema po sila sa dugo kasi po premature. Tapos po, panganak ko po, nilagay po sila sa sa NICU po. Tapos, mag-1 month ko po sila hindi nakita kasi po, bawal pa daw po silang makita kasi po may mga antibiotics pa daw kung tinuturok. Tapos, after po nakapasok naman na po ako, nagpapadede lang po ako. So, 1 month mong hindi nakita itong isang mong kambal. Opo. Isang anak mo. So, after that, pwede na dahil nagpapadede ka na. Opo. Okay. So, ano daw itong sintomas na nakita sa dugo ng anak mo? Bacteria daw po siya na baka po kaya mag-severe po siya, po sa utak ng baby po. Kaya po, nagtagal po siya sa NICU. Kasi kailangan po ma-monitor yung baby po. Tapos sinasalinan po siya ng dugo. Every time po magbaba yung dugo niya, sasalinan po ulit siya. Kaya po nagtagal po kami ng 3 months. Okay. Pero yung isa, nasa mabuting kalagayan. Opo. Yung nasa bahay ninyo. Opo. Ito lang talaga na... Yan na po, si Bianca po yung nasa bahay na po. Okay, yung na-discharge po. Si Bianca yung nasa bahay. Itong isa, anong pangalan? Si Brianna po. Brianna. Si Brianna yung... Nasa pedya po rin Eto po. bang si Brianna ay dati mo lang nauwi sa bahay ninyo? Opo, siya po yung una pong nauwi ko. Kasi po,
Tapos na po yung antibiotics niya po. Siya po So yung ibig una. sabihin, itong dalawang kambal mo ay talagang hindi mo siya nauwi ng sabay. Opo. Una, itong si Brianna. Opo. Pangalawa, itong si Bianca. Opo. Tapos, mga ilang araw bago mo nalaman na hindi pa okay itong si Brianna. Ano po, bago po ako makapasok dyan po sa Nico, kasi po magpapadede, para pong nag-abo po yung kambal niya po. Kaya po na-admit ulit. Ayun. So, masama pa yung kalagayan ng Opo. nitong isang kambal. Kaya Nagka-pneumonia binalik po mo. siya. Ayan. Okay. Ayan. Yung, kamusta naman si Mister? Ano yung trabaho? Construction worker po. Construction. Sumasapat naman yung kinikita niya sa pang-araw-araw niya. Especially Minsan ngayon, po hindi. Okay. So ngayon ay lumapit ka sa aming program. Ano po yung alalahanin po ninyo? Yung ano po, yung pang-araw-araw lang po, tsaka yung sa bill po. Nasa magkano na po itong bill po ninyo? Ano po, 500,000 na po kasi. Nasa 500,000. Nung nakita mo itong ganito kalaking halaga ng babayaran nyo sa ospital, ano yung pumasok sa isip mo? Wala naman po akong pambayad. Wait lang po. Sige. Okay. So, ang inaalala mo ngayon, nanay, yung hospital bill na naiwan ninyo. Opo. Nung nanganak ka. Tama? Opo, kasi po, naka-admit pa din po siya nung kahapon. So, hiwalay pa yung magiging bill nitong sa anak mo. Plus, ang iniinda mo ngayon, iniisip mo, yung naiwan mong bill nung nanganak ka. Opo. Okay. Yung kay Bianca po. Okay. So, makinig ka, nanay, kasi para sa ora mismong pagtugon dyan sa inaalala mo, makakausap natin, nasa kabilang linya na ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB! Yes po, good afternoon and good afternoon kay nanay. Apo, Ma'am LB, naiiyak na itong si nanay dahil ang iniisip ni Nanay Edlin ay yung naiwan niyang hospital bill at ngayon, syempre, lobo pa yung hospital bill kasi yung anak niya ay naiwan pa doon. Ano po ba yung maitutulong ng Ako Bicol Party List para dito kina Nanay Edlin? Yes po, Miss Remy. Habang pong nanonood ako, nakikinig ako kay nanay, ka-message pala po si Kong Saldi. And inaprubahan na po yan kaagad ni Kong Saldi. Automatic po ngayon mismo, ora mismo, ibibigay natin yung guarantee letter na kinakailangan ni nanay para ma-clear na yung hospital bill ng kanyang anak. At yung isa pong anak niya na naka-admit pa rin, antayin pa rin po natin yung hospital bill nun. Ayun. So ibig sabihin nito na, Ma'am LB, wala nang dapat alalahanin si Nanay Edlin dahil yung una niyang hospital bill ay sagot na ng Ako Bicol, plus eto pa, pag meron ng lumabas na final billing dito sa anak niya, sasagutin pa ng Ako Bicol Party List. Yes, Miss Remy, automatic po, nandiyan na po ang guarantee letter, pwede niyo na po i-release ngayon mismo. Ayun! Ora mismo, partner. Oo, makukuha niya na yung unang bill, partner, yung guarantee letter ay nakahanda na, ora mismo. Ayan. At in case na lumabas na nga itong hospital bill ng isa pang niyang anak, ay sasagutin din ng Ako Bicol Party Opo. List. Ma'am LV, meron ka bang mensahe dito kay Nanay Edeline? Yes po, nanay. Kay Nanay Edeline po, huwag po tayo mag-alala kasi ang Ako Bicol Party List po, lagi po tayong handang tumulong. Si Kong Saldi po hindi nagpapabaya. Isang tawag lang po, isang message lang sa kanya. Aprobado pa agad ang mga guarantee letter na hinihingi po natin. And huwag po kayong mag-alala, nanay. Kahit po medyo strict ako sa pagdating sa requirements, malambot naman po ang puso ko para magtulong sa inyo. Ayun, napakalambot ng puso Parang ni Ma'am LB mamon. para tumulong. Okay. Ayan. Ayun, nanay. Napapayak So, na si anong Nanay pakiramdam mo ngayon? Ano po, masaya po kasi po, hindi na po ako mamumblema po. Ayun. So, pagaling na, syempre, kakapanganak mo pa lang, dapat hindi ka ma-stress, hindi ka dapat nagpaparaisip ng problema, no? Baka mabinat ka. Sagot na ng Ako Bicol, yung hospital bill mo, Edeline. Ayan. Kung meron kang mensahe kay Ma'am LB at syempre sa Ako Bicol Party List, ano po yon? Maraming salamat po kasi hindi na po ako mamumblema po. Saka po, mapapalagay na po ang isip ko. Ayun. Ano yung mensahe mo kay Congressman Saldico?
Maraming salamat po kasi po natulungan niyo po ako. Hindi na po ako mag-iisip ng pambayad po sa ospital. Ayun. So, nakaka-smile na ito si Nakaka-smile Nanay na. Edeline. Ayan, at maliban dyan, Edeline, sa binigay na tulong ng Ako Bicol Party List, tanggapin mo rin itong Kabaro Coffee, ang kaping gawang Pinoy na mas pinasarap ang lasa at swak sa bulsa ng masa. At tanggapin nyo rin po itong bigas mula sa aming program. Yan, 10 kilong bigas. Ayan. May bigas ka na, may coffee ka pa. Ayan. Thank you po. Yan, sa muli, maraming salamat, Nanay Edeline, sa iyong ibinigay na tiwala sa aming program. At syempre, sa Ako Bicol Party List. Hayaan nyo, meron kaming staff upang aalalay sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Yan, you're always welcome, Edeline. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, abangan mamayang alas 3 ng hapon ang programang live na maghahatid ng libreng serbisyong legal ang inyong kasangga, Attorney Jill Bongalon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Salamat. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasi